Kelvin. Ano bang gusto mong tawag ko sa'yo? Okay lang po kay Kelvin. Hello. Kelvin. Kelvs. Kahit ano, Kelvs. kung saan po kayo komportable. Yan, ang ganda po ng suot niyo. And mukha kayong Korean. Hindi nga. Yes. Totoo. Ikaw naman, pa-action star level Hindi naman ang naman po, outfit mo kasi for madalas this. po ako naka-jacket, kaya ngayon, ano lang muna tayo. Minsan ba napagkakamalang ka yung pag nagsasalita ka para kang si Daniel Padilla? May Madalas. nagsasabi Para na, kang Daniel Padilla na James Reid. Di ba? Parang pinag-combine na gano'n, Kelvin, ang kinalabasan. Salamat po. Saan ka lumaki? Caloocan. Ikaw ba yung tipo ng bata na lumaki na naglalaro sa labas? Ganun talaga. Hindi ako lumaki sa social media or any gadgets. Kasi hindi ko rin siya hilig. Actually, hanggang ngayon, medyo nahihirapan akong mag-adjust sa digital world. Medyo trip ko kasi music, artworks, makihalubilo sa mga kaibigan sa labas. Ganun talaga yung naging trip ko before. And syempre yung mga text, nakapaglaro ko ng text, ng Jolene. Nabutan mo yun? Oo. Maganda yung time na yun. Tapos yung nakikipaglaro naman ako sa mga pinsan ko, mga piko, ganyan. Kesa yung nakatutok ako sa computer, naglalaro ng online games, hindi. So, anong dream mo nung bata ka? Simple lang, gusto ko maging lolo, bata pa lang ako. Lolo? Bakit Ewan ko kasi, Bakit naman lolo? hindi ko kasi na-experience. Di man lang dumaan sa daddy, Hindi, lolo agad. gusto ko talaga- Bago ka maging lolo, daddy muna. O Ang ba't labo lolo? ang labo eh. Kasi wala akong na-experience na lolo. Hindi ko naabutan yung lolo ko at saka lolo ko sa parehas na South. Kung may trabaho kang pinapangarap, ano naman yun? Sa trabaho naman, gusto ko maging architect. Architect, tapos ngayon, ang final is parang either sa film or magluluto. Cook. Pero nung bata ka, sinasabihan ka na nagwapo ka ng mga kalaro mo, ng mga tao sa inyo. Tawag sa Pang-artista. Tawag sa akin, peking tisoy. May peking pagkatisoy ka na Pinoy. Oo, peking tisoy. So, Tama. minsan, tisoy na hilaw, yan, mga ganyan tawag sa akin. May lahi ba kayo? Wala po eh. Pinoy Kapampangan talaga? ko po. So, nung bata ka, hindi mo pangarap mag-artista? Hindi talaga. As in. Pero gusto ko, nung grade 5 ako, nung nakapanood ako ng mga nagre-rehearse na theater group sa Luneta, dun ako na-inspire. Parang gusto kong maging katulad nila or gusto kong ma-experience kung ano man yung ginagawa nila. Pero kasi nung time na yun, nung nanonood ako dun, din yung time na na-recruit ako. Kinuha ka na nung grupo. Kasi Ba't ka nanonood kinuha? nanonood lang ako, tapos parang nakikipag-usap ako dun sa mga tinatry kong tanungin. Siyempre, out of curiosity. Tapos gustong-gusto talaga siya ng puso ko. Parang, siguro, calling din, ganun. Actually, nagka-casting sila nung time na yun, tapos nag-rehearse lang sila. Exacto, during that time, may hinahanap silang bata kasi yung konsepto nila parang lost na bata. Di ko alam bakit ako napunta ron nung time na yun. Pero nung nakuha nila ako, nagre-rehearse ako ng patakas kasi hindi alam ng parents ko. Tapos, nung mag-show na kami, parang nalagay sa alanganin kasi hindi ako pinayagan na lumabas. So, doon ako na-frustrate, doon ako nalungkot na parang hindi pa siya pwede para sa akin. Ganun. Tapos, bumalik ulit yung hilig ko sa pag-arte nung second year high school, nung nakapanood ako ng stage play mismo. Saan? Sa may mall, na parang about siya sa... Sino ba ito napanood ko? Troy Avenue yata, yung tagal na. Tapos yung napanood ko doon, nakatrabaho ko pa ngayon, si Vance Larena. Kaibigan ko na siya ngayon. Kaya laking gulat ko, ikaw lang yung Pinapanood dati. pinapanood kita dati. So, ang dati, ang gusto mo lang is yung mga play sa stage, Gusto theater. ko lang talaga umarte. Hindi yung sa TV. Hindi maging celebrity. Kasi parang mahirap maging celebrity for me. Para sa akin, iba yung celebrity and actor. O paano mo i-differentiate ang celebrity at saka actor? Sa ano kasi sa pagiging celebrity, well, pwede ka rin maging celebrity habang umaarte ka.
Pero pwedeng malimitahan ka ng mga pagkakataon. Like sa pagtanggap mo ng roles. Kasi meron kang branding, meron kang iniingatan or iniendorso. So, para sa akin kasi pag actor ka, malawak yung range. Mas malawak yung pwede mong gawin. Mas malawak yung pwede mong ma-explore sa pagtanggap o pagganap bilang isang artista. Pero kung Hindi, hindi, pero ngayon syempre lumalabas ka sa TV. Tapos nagmo-movie ka, celebrity ka na din talaga. Kasama dyan yung public opinion. So paano mo ina-handle lahat yun ngayon? sa totoo lang, hindi pa nga ako sanay sa samot-saring opinion, samot-saring masasabi sa ng tao. Kasi kasama yun sa territory ng trabaho, Yes, di ba? Ng part isang talaga aktor. siya. Ilang years ka na sa showbiz ngayon? Isipin mo. Ngayon, kung bibilangin ko po, nag-start ako ng 2017 talaga. 7 years kung bibilangin lahat. 3 years, 3 years. 1 decade ka na sa industry. Yun na nga, is- So, nagkaroon ka na rin ng sarili mong taste ng mga controversies at saka ng mga issues na na-involve ka. Meron na rin. Yung Marami pinaka-recent mo Pinaka-recent sa ko. ex-girlfriend mo, Yes, oo. yung in-expose ka, paano mo hinandle yun? Doon ako nag-start na na nahirapan. Kasi first time ko ma-experience yung ganong klaseng controversy. Nung mga time na yun, na-lost ako. Nung time na yun, bumalik yung mga bagay na kinatatakutan ko na ayoko maramdaman. Ano yung kinatatakutan mo? Mawalan ako ng kinakatakutan. Kasi kahit ano kaya kong gawin sa sarili ko. Di ko nananakit na ibang tao, pero sa sarili ko, oo. Medyo dark, medyo mabigat. Kasi suicidal ako sa person before. Malakas akong bumarkada. Doon ako medyo na-lost. Na alak, tapos natuto magsigarilyo dahil kulang din ako sa guidance ng family ko. Siguro dahil takot din akong maging burden para sa kanila. Kaya sinubukan ko mabuhay mag-isa. Sinubukan ko magdesisyon mag-isa. Bakit hindi ka nagkaroon ng guidance ng family? Ano yung relationship mo sa mami mo or sa daddy mo? Medyo parang hindi siya ganun ka-smooth. Parang struggle din siya para sa akin kasi nawalan sila ng trabaho na maaga. Yung mami at daddy mo? Kasi nga yung tatay ko, na-operahan nung grade 5 ako, nung 11 years old ako, na-operahan siya ng brain aneurysm. Nawalan ng capability para mag-provide. Pati yung nanay ko, nawalan ng trabaho kasi napunta lahat dun sa panggastos ng ospital. Nagkaroon kami ng maraming utang. So paano yun naka-apekto sa'yo at 11? Nung nakita mo yung ganun? Sa pag-aaral ko, kasi gusto nila makatapos ako. Pero paano yung pag-aaral ko kung wala akong pangtustos? Hindi lang naman pera, hindi lang naman pagkain. Ultimo yung suporta. Nawala yun. Na-lost ako. Na hinanap ko yung validation sa mga kaibigan. Pero hindi ko rin nakita kasi every time kasama ko sila, feeling ko, ako pa rin mag-isa. Saan ka pinaka nahirapan? Siguro yun, yung stage na yun nung nawalan sila ng trabaho hanggang sa transition ko na nagkaroon ako ng kahit papanong pera. Parang unti-unting napunta sa akin yung obligation and responsibility na hindi pa para sa akin. Nag-step up ka para mag-provide sa family? Ilang taong ka nun? Nung 15 ako, nag-start na akong dumiskarte na kahit ano pwede kong work or extra para meron akong kahit papanong income. Kahit itong pag-aartista, ayoko talaga. Noong 2017, yun na talaga. Parang nakatanggap na ako na syempre sa pagtanggap mo bilang artista, medyo may kataasan siya kumpara sa normal lang na trabaho, yung kikitain mo. Pero kapalit nun yung hindi mo magagawa para sa sarili mo. Like yung mga pansarili mong kagustuhan, kailangan isang tabi mo yan. Yung oras mo para sa sarili mo, kailangan isang tabi mo rin yan. Kasi kailangan mo mag-focus para mapagpabuti mo kung ano yung ginagawa mo. Like, di ako makakagawa ng pelikula kung gagawin ko lang yung gusto ko. Hindi ako makakatawid sa industriya kung gagawin ko lang yung gusto ko. Anong reaction ng parents mo nung pumasok ka na sa showbiz? Si Ermat yung nagsabi ng subukan ko pati yung ate ko. Na, ba't di mo na lang subukan kasi nag-extra o nag-extra-extra. Subukan mo na lang sa sa showbiz o mag-artista. Pwede naman, gwapo ka naman o kaya mo naman kumanta.
Sabi ko, di ko alam eh. Kasi kulang talaga yung tiwala ko sa sarili ko. Wala talaga akong tiwala sa sarili ko nung mga time na yun. Pinilit ko, sige, subukan natin. Kung talagang may pagkakataon, makikita naman natin eh. Pero kung wala, eh di wala. Ganito lang tayo. Hanggang sa nakilala ko po yung manager ko, si Sir Tyron. Parang pinakilala ko ng ate ko. Hmm. Tapos doon po, sinubukan kong mag-audition. Kahit isa lang palagi yung suot ko na polo. Minsan basa pa yung kilikili ko. Papunta lang ako sa audition. Nag-audition po ako sa ABS. Hmm. Ah, nung time na yon nag-audition ako sa Pinoy Boy Band. Nakuha naman po ako. Parang nag-try sila, tinatawagan ako nila. Pero ayoko nang pumunta nung natawagan na ako. Nag-audition din ako sa A Love to Last ni Sir Ian Veneracion sa ni Miss Bea. Parang na-consider din ako nung time na yun. Pero hindi ko rin napuntahan. Marami pa rin ibang shows, marami pa rin iba dahil sa pelikula, pero hindi ko napuntahan kasi nga Kasi? wala akong tiwala sa sarili. Feeling ko hindi ko kaya. Tinanong ko yung sarili, ba't ka pa nag-audition? Kung hindi mo rin naman pala pupunta, nag-aaksaya ka lang ng pagod, nag-aaksaya ka lang ng oras. At the same time, yung pamasahe mo, wala kang pamasahe papunta dyan eh. Tapos, pag nakuha ka, hindi ka pupunta. So parang feeling ko nangyayari sa'yo noon, gusto mo, Atras pero abante. ningas kugon. Yung parang sisimulan mo lang, pero pag andyan na, atras ka. Natatakot na ako. So, Parang ang feeling ko kulang sa'yo noon yung may nagpo-push or kaya nagga-guide. siguro isa na rin sa reason, malaking reason yung hindi ko gusto. Naglalaban pa. Hindi ko alam kung ano yung priority ko, hindi ko alam kung anong desisyon yung gagawin ko para matuloy. At 18, hindi mo pa naman talaga kilala sarili mo. Eh. Yes. Hindi mo pa talaga alam kung ano ba talaga gusto ko, ito ba talaga gusto kong gawin. Kaya pag dadating yung opportunity, kahit gaano kaganda, parang sinasabotage, yung nagsiself-sabotage ka. Yes, oh. Yung sarili mo na yung Sarili mo na, tinatabla mo. oo. Until finally, dumating yung time, sineryoso mo. Sineryoso ko naman siya. Sabi ko, sige, bibigyan ko ng pagkakataon yung sarili ko. Baka naman talaga magkaroon tayo ng magandang Pwesto. pangyayari sa buhay. So, yun. Na-sign up ako sa GMA. Tapos, naging artist nila ako. Hanggang sa nagkaroon ako ng mga minor roles. Una, yung mga reenactments. Naging rapist, naging killer, naging... yes, na-experience ko yun nung mga una. Which is sa akin, maganda naman kasi naging training ground ko yun. Parang naging playground ko yung mga ganong klaseng work. Tsaka Tapos, iba-ibang role. iba-iba. Hanggang sa sinubukan ko na mag-audition sa film. O, yung sa'yo pala umarte. Parang yun, sabi ko, dun ako nagkaroon ng tiwala sa sarili ko na nagagawa ko naman pala yung gusto ko eh. At the same time, kaya ko pang kahit pa paano makapag-provide nang hindi ako pumupunta sa kung saan-saan. So, naging breadwinner ka? Yes po. Hanggang ngayon? Hanggang ngayon naman. So, dati, nung bago ka pumasok sa showbiz, sabi mo, ayaw mo talaga at hindi mo talaga to gusto. Yes. Pero ngayon na tinuloy mo na, nasubukan mo na, ano yung isang bagay naman na nai-enjoy mo dito sa industriya, sa ginagawa mo? Kaya ko maging kahit na sino. Yun talaga yung pinakamasarap dun. You Saka get- yung Yes. pagbibigay buhay dun sa sinulat ng mga writer na nabibigyan nyo ng kulay yung canvas na ibinigay sa inyo. Parang gano'n. Gusto mo yung gumaganap ka ng iba't ibang role, pero at the same time, may isang bagay kang ayaw dito sa industriya. Ano yun? Ayoko rin siya minsan kasi nakakasira din siya sa mental health ko kasi sinabi rin na makakasama siya for me dahil sa disorder ko. Yun din yung pinakaayaw ko once na natitrigger na ako, nagkakaroon ako ng episodes. Ano yung diagnose sa'yo? Bipolar 1 at ADHD at meron ding mild dyslexia. Kailan ka na-diagnose ng ganyan? Tsaka bakit ka nagpa-diagnose? Meron po kasi ako naging project na Lost Recipe. Chef ako doon, medyo arrogante, mayabang, at saka perfectionist. And feeling ko naging ako yung character ko. Nadala ko siya sa bahay. Napapakailaman ko yung luto ng nanay ko, na nagagalit ako pag mali yung sukat, yung mga ganun. Nangyari talaga siya sa akin, tapos natutulog ako, nagigising ako nang may nagkakat. Na naghahanap ako ng camera. Sabi ko, teka lang, dito po, yan po, okay na po, direct. Tapos, pagpikit ko tayo, nare-realize ko, kwarto ko to eh. Wala na ako sa work.
Tapos, sabi ko, di na to normal. Parang, tinry kong i-distant yung sarili ko. Tapos nagtanong ako sa mga friends ko. Tapos nagkaroon na rin ako ng mga impulsive driving na talagang di ko alam yung reason or di ko alam kung saan ako pupunta. Gusto ko lang mag-drive, mabilis. Tapos minsan, nagbe-breakdown lang ako habang nagde-drive. Nire-record ko yung sarili ko. Kunwari, meron akong kausap. Tapos, nagpa-diagnose ako twice. Kasi nagpa-second opinion ako kasi di ko alam kung totoo ba yung nalaman ko o hindi. Hindi ko talaga matanggap nung una kasi So, nung sinabing bipolar, tapos ADHD. ADHD and may dyslexia, May PTSD din po pala. yon bago ka magkaroon ng post-traumatic stress Stress disorder, may pinanggalingang incident yon. Yes po. Saan Yun ang nga po galing sa yun? experience ko nung bata ako. Hindi ko po alam kung dapat ko ba siyang i-share or... Pero para lang po sa awareness ng iba, medyo mabigat po para sabihin ko siya dito. Naabuso din po kasi ako nung bata ako. Hindi ko alam kung paano ko yung makalimutan. Ilang taong ka? 8 years old? 8 or 9? Ayun po, yun yung start nun. Kaya ka nagka-PTSD. Tapos, every time, lagi yung pinapaalala din sa akin yung sarili ko. Lagi ko siya naririnig sa utak ko. Laging may nag-conversate sa ulo ko. Kahit ayoko sila marinig, ganun. Kaya nung time na sinabi ko yun sa na-diagnose nga po. Tinry kong tanggapin lahat. Simula nung simula. Binalikan ko lahat. Umalis ako sa bahay. Umupa ako sa Caloocan. Tinry kong i-reground yung sarili ko. Nakasalamuha ako dun sa mga nakakasama ko din before. Nung bata pa ako. Tapos tinry kong sana ganun na lang yung ginawa mo. Sana lumaban ka na lang. Sana nilabanan mo na lang lahat ng doubts mo sa sarili mo. Kaya po, Kaya ang dami mong what if. yun yung naging burden. As in, beast of burden sa akin dahil sa mga taong nakapaligid sa akin, kung paano rin ako itrato. Ganun po. Di ba yung mga pain na tinatago mo, hindi naman habang buhay matatago mo yun. Sisingaw at sisingaw. Sisingaw at sisingaw Kaya talaga siya. siguro nagkaroon ng ganong diagnose sa'yo. Bipolar, dyslexia, ADHD. Kasi ito yung mga pain na hindi mo na proseso nung bata ka. Nalagpasan mo lang. Tinaray mo lang. Tapos ngayong malinaw sa'yo lahat ng mga bagay, mas naiintindihan mo yung mga nakakasalamuha mong problema. Dun mo siya nakikita na alala nung balik siya. Isa-isa. So paano mo dinidil ngayon yun? Pag sumisingaw yung pain, pag may mga triggers. Nagme-meditate po ako, nagdadasal po ako. Tsaka tinatry ko pong lumayo sa social media. Kahit nga isang araw lang. Kasi parang every time, konting kilos ko, mali na. Parang wala ka nang magagawang mabuti. Parang kahit na anong ginawa mong mabuting para sa kanila, never ka na naging mabuting tao. Kahit na marami ka rin sinakripisyo. Parang lumalabas yung childhood pain mo. Kasi parang nakikita lang ng tao yung mali eh. Hindi nila nakita yung Struggle. kung paano ka naging mabuting tao para sa kanila. Kung ano yung ginawa mo para magawa mo yung bagay na yun para sa ikabubuti nila. Hindi nila yun makikita, hindi nila yun ma-appreciate eh. Hindi ko na sinasabing ako yung pinamabuting tao. Pero hindi ako masamang tao. Alam ko po yun. Kulang ako sa guidance. Marami akong naging maling desisyon sa buhay. Nakakala ko tama. Kasi wala akong mapagtanungan, wala akong mapagkonsulta. Kasi tao-tao lumapit sa tao eh. Ayaw mo maging burden sa ibang tao. Pero minsan po kasi kapag mas ayaw mo, mas nagiging burden ka eh. Yun lang yung natutunan ko sa sarili ko, sa mga na-experience ko na kung gusto mong matulungan yung sarili mo, magpatulong ka. Kung gusto mong magbago ka, simulan mo sa sarili mo. Hindi mo kailangan ng validation sa ibang tao para magtagumpay ka sa bagay na gusto mong gawin.
At saka wag natin i-define ang isang tao base sa isang pagkakamali or dalawang pagkakamali. Diba? Alam po ng Diyos ko kung gaano ako nahihirapan. Alam niya po kung gaano ako nagpapasalamat din at the same time. Kasi hindi ko rin naman marirealize lahat ng to kung hindi ko yun napagdaanan. Hindi ako makakarating dito, hindi ko yun pinagdaan. At hindi ako magiging si Kelvin kung hindi siya part ng journey. Everything that you are experiencing and that you will experience in your life is based on your decision. Yes po. Yes. Lahat Totoo ng po yun. masasakit, pwede mo ma-turn around, pero nasa sayo yung desisyon. Kung paano mo babaguhin yung buhay mo. Hindi mo na mababago yung past. Hindi na po. Hindi na po talaga. Never at never ka nang mabubuhay doon. Kasi kinabukayan mo na siya. Tapos na. Nangyari na. Even sa future, hindi ka pa nabubuhay doon. Wala ka rin control doon. Yes po. Para po kasi sa akin, your present needs your presence. Talaga nga namang may mga ganyan na tayo, Kelvin! Alam mo, gets ko na minsan pagkaharap kita kung sino kamukha mo. Camila Cabello. Babae. Kilala mo si Camila Cabello? Senyorita. Call me senyorita. Okay. Tapos minsan naman para kang James Reid na Daniel Padilla. Minsan din po parang si Ken, sinasabi nila. Enrique Hill. Oh, tinan mo. Pag kinombo meal mo yung tatlo, Enrique, Daniel, tapos James, Kelvin Miranda, ang anak nilang tatlo. So ngayon, single ka? Yes po. Eh sila, single din sila lahat. Nakapila sila lahat sa'yo. Something to choose from na lang dyan. May mga choices ka na lang dyan. Okay. Yan pala ang audition ng girlfriend mo.